So, ah uh, Nagpo-post po no ang ating former president Duterte. Patungkol po dito sa statements ni VP Sara. Okay? At malalim yung kanyang sinabi kasi it's all about leaders. Okay? So ano ba yung sinabi ni ah uh, former president Duterte? Yan ang malalaman natin ngayon. Okay? So, heto. I-ano ko mo, una, I enlarge ko ito para makita nyo lahat. Okay? kasi Oh. Kasi nagsisigawan itong mga aso dito sa ating labas. Eh. Ito. Ito yung pinost niya. Ayan, no? Ayan. Ito yung pinost ni... Ay, shinair pala, ha? Ito yung share ng ating uh, former president, uh, Rodrigo Roa Duterte. Okay? Oh. Ang, ang, ang kanyang is uh, itong Pahayag po dito na uh, we Filipinos deserve better. Yung uh, nag-vlog tayo dito sa Pahayag po ni VP Sara. So, shinare po ito kahapon ng ating Pangulong Duterte. At ang caption niya dito sa kanyang pag-share, leaders should not be motivated by cash, cocaine or champagne. And most certainly, leaders should not be made to hold champagne glasses. <laughs> malalim ito. Bakit ko ba nasabing malalim ito? Wala naman siyang pinatutungkulan na pangalan. Itong si former President Duterte. Ha? You can never see na merong pangalan dyan na uh, kung sino ang kanyang ibig sabihin. Pero kung ikaw po ay laging nanunood ng balita, kung ikaw po ay uh, audience o viewer ka ng mga Duterte supporters na mga vloggers, alam mo kung ano ang ibig sabihin po ng ating former president. Okay? Sabi niya dito, leaders should not be motivated by cash, ha? pera, at hindi rin ma-motivate sa mga pulboronic na yan at sa mga inuming kagaya ng champagne. Ah. Bakit? Bakit nasabi ito ni former President Duterte? Kasi kung mapapansin nyo ngayon, ha, itong una, unang ginamit niyang word cash, meaning pera, alam natin. Ha? Let's take for an example, ha sa kamera sa kongreso natin ngayon ito ha opinion ko ito wag sana kayong magalit mga mga kongresista mga representative dyan no pero wala na po tayong prinsipyo ha kayo parang kinakain na yung prinsipyo ninyo kahit alam nyong mali, ginagawa nyo pa rin. Kahit alam nyong mali, kinakampihan nyo pa rin. Kahit alam nyong mali, bumaliktad kayo. Dati kaalyado kayo ni former President Duterte, pero ngayon kaalyado na kayo sa kabila. Bakit ganyan? Oh, sabi, sabi nga nila, uh, sabi ng mga kaibigan kong mga sa ganyan talaga yan, Don Mar, kasi magpapasip magpapasipsip yan sila kasi kung hindi sila magpapasipsip hindi sila mabibigyan ng budget hindi sila mabibigyan ng pera para sa kanilang probinsya at sa mga proyekto na pinopropose nila okay okay yun okay yun na argumento o dapat natin silang uunawain pero kung kakainin man lang yung prinsip prinsipyo ninyo para sa kapalit ng gusto nila ha Sino kawawa Sige okay nga Binigyan ka ng budget binigyan ka ng pera ha? budget for your uh, proposed project Pero 'yung prinsipyo mo na alam mo na mali tiklop lang ang mga bibig ninyo. Di ba? Maraming beses na mga sitwasyon na tiklop lamang po ang mga bibig ninyo. Dahil po kaibigan ninyo ang higher heads ninyo. So paano na ang taong bayan? Sino na ang magtatanggol ng taong bayan? Kung lahat kayong mga pulitiko inakanganga eh, na dyan sa leader ninyo kaya nga sinabi po ni former uh, president Duterte do not be motivated by cash pera malalim ito do not be motivated by cash o yung ayuda ano yon cash yon so kayo ta mga taong bayan rin Seya Senpai, hello po kung bibigyan kayo ng ayuda do not be motivated na ah itong politisya na ito nagbibigay ng ayuda, iboto natin ito sa susunod na eleksyon. Mali yun. Maling mali yun. Tanggapin nyo ang pera, tanggapin nyo ang ayuda, pero iboto nyo rin ang inyong prinsipyo. Kung ano yung sinasabi ng iyong prinsipyo, doon tayo. Yun ang una. Ha? So, may ugali tayong mga Pilipino na kapag pera na eh masyado tayong malambot eh. 'Di ba? Kapag merong magbibigay sa atin ng pera, lumalambot tayo eh. Hmm. So wag tayong ganun. Dapat kahit pera 'yan, kahit it will benefit you, no? At the end of the day, hindi po mababayaran ang prinsipyo ninyo. Yan ang tandaan ninyo. Kagaya ng uh, ginagawa po nila ni Pulong Duterte. Pulong Duterte is one of the, uh, sa mga kongresista ngayon, di ba? Hmm. Si Paulo. Pero kahit alam niya na ito ay nakakaapekto sa mga proyekto sa Davao, sa kanilang distrito, Still bino-voice out niya kung ano yung mali ng mga ginagawa ng mga government elected government officials na ito. Oh, ginigipit ngayon ang Davao. Pero mananatili na nabat, mananatili na lang ba tayo na i-ignore natin ang corruption? mananatili na lang ba tayo na i-ignore natin ang mga kabalastugan na mga ginagawa nila? Ako, ha? Kung hindi nyo bigyan ng proyekto ang isang uh, distrito dahil po kinontra kayo, ha? Malalaman at malalaman yan na pinupulitika kayo. Ayaw po natin na merong leader na mamuno na mahabang termino dahil kukurakutin lang nila ang pera ng taong bayan ayaw natin yan so as early as now kayong mga representante kayong mga kongreso you have to voice out galing na yan mismo sa akin representative ako sa taong bayan okay oh Nag-a-advise po kami sa inyo. Tulungan nyo po kaming taong bayan. Kayo po ang ang kayo po ang aming sandigan sana. Kayo yung aming kakampi sana. Pero anong nangyari ngayon? Kaya nga sabi ni former president Duterte, "Do not be motivated by cash." At isa pa, dito, "Do not be motivated by Paul Boron. Oh, do not be motivated by Paul Boron daw. Malalim itong sinasabi ni former President Duterte. Alam niya ha, sa gobyernong ito na meron talagang mga nangyayaring ilegal na mga gawain. Dati na niyang sinabi nung panahon ng kampanya sa 2022 ha, patungkol po kay PBBM. Tapos, ngayon, dito sa kanyang post, ha? Sa kanyang page, binanggit niya ang pulboron. So, sino itong mga leaders na ito, ha? Na nadadamay na rin sa niyang pulburon-pulburon issue na yan. Kasi nasyak po ako dito eh. Nashock po ako dito sa sinabi ni former president. Meaning to say, hindi lang pala isa ang kanyang tinutukoy. Marami pala ito. Marami pala ito. Kung ito man ay totoong sinasabi niya. At alam naman natin, Duterte supporter tayo. At noon pa yan, Sinabi na yan ni Duterte, itong pagkakataon na ito hindi ko na ito palalampasin. Ha? I will support former President Duterte kung anong sasabihin niya. Okay? Ipagtag ipagtatanggol ko talaga siya. At last but not the least, itong champagne. Dapat raw tayo hindi mamotivated by sa mga inumin, wine or champagne. Ngayon, ang ang tanong, sino sa mga leader natin ngayon? Ha? Kasi dito sa binabanggit niya sa second para sa second sentence, and most certainly, ang leader po ay hindi, ha? Hindi po ginagawa ang isang leader para po ah uh, tighawak ng isang champagne glass leader ka eh. Di ba? Isa kang, example ha, isa kang house speaker, leader ng mga taga-kongreso, isa kang senate president, leader ng mga senado, isa kang presidente ng Pilipinas, leader ka sa executive. So kung leader ka, kung isa kang leader, hindi ka gagawin na tagahawak lang ng champagne glass Ngayon sino itong taong ito na tagahawak lang ng champagne glass Leader ka tapos ginagawa ka lang na tagahawak ng champagne glass Binoto ka ng taong bayan nanalo ka para tagahawak ka lang ng champagne glass yan. Yan ang tanong ko sa inyo. Leader ka ha? Binoto ka ng taong bayan? Inelect ka ng mga kasamahan mo sa Senado? To be the Senate President? Tapos tagahawak lang pala ka ng champagne glass? Nang isang first lady. O, alam nyo na kung sino patutu pinatungtukulan natin, di ba? So, ikaw, pinuntiriya ka po ni Rod, uh, former President Duterte dito. Ha? Sapul nga. Sapul ka dito. Tapos may alibay ka pa na ganyan naman talaga. Ako gentleman, akong pagkatao. Yes, meron kang <laughs> gentleman ka nga. Pero ang tanong sa inyo, meron ka bang prinsipyo? Dahil kung meron kang prinsipyo, hindi ka tagahawak lang ng ano? Champagne glass? Kung meron kang prinsipyo, uunahin mo ang kalagayan ng taong bayan. Dapat kampihan mo ang taong bayan. Alam mo na may depekto ang administrasyon. Ha? Magreklamo ka. Sumigaw ka. Yan ang hirap natin ngayon eh. Sa ating administrasyon ngayon sa Marcos administration, lahat kayo. Ha? Lahat kayo. Most, ha? if not all, most if not all, lahat kontrolado na po kayo ng Malacanang. Yan ay sa tingin ko ha, opinion ko yan. And I know mag-aagree po sa akin ang taong bayan. Wala eh, kinakain na ninyo ang inyong ano eh, prinsipyo ninyo. Na ano sila, nabangga ng pader siguro yung utak, nakalimutan na ang kanilang, kanilang prinsipyo. Mix hello po. So, ibig kong sabihin dito, Itong post po ng ating former President Duterte, nakakita po siya na itong administrasyon na ito, lahat-lahat na, it's not only the executive branch, ha, yung presidente natin, it's not only them. Also, the rest of the branches of government, weak talaga ang pananaw ng ating former president. Weak. Hindi tayo, kaya nga, may tinatawag tayong equal power. Ha? the three branches of government has an equal power. Meaning to say, kung hindi mo magugustuhan ng executive branch, itong legislative branch, papalag kayo. Equal kayo ng power eh. Bakit matatakot kayong kontrahin ng executive? Kayo rin dyan sa judiciary system. Bakit makukontrol kayo? Nang ibang branch of government, dapat may sarili po kayong desisyon. at kayong mga taga legislative branch. Dapat dalawa kayo dyan, eh, lower at uh, at uh, yung upper house eh. Dapat may sarili kayong prinsipyo baruganan kung bagas at bisaya pa, di ba? Pero wala eh. Puro kayo nagpa-control puro kayo nagpasakal, under kayo eh. Kaya ngayon, ang taong bayan, dahil dito sa post ni former President Duterte, kung makikita mo sa comment section na sa mga balita patungkol po dito sa mga issues na ito, lahat doon po ang sinisigaw, people power, people power na. Diba? Diba? Lahat ng mga sinisi, sinisigaw. Itong KOJC naman, ginigipit rin ng gobyernong ito. Sa tingin ko ha, ito, pananaw ko lang ito, opinion ko lang ito. Pusibling, dyan magmula ang people power sa KOJC. Kasi sila yung mga malalaking grupo eh. Now, kung ikaw, Mr. President Bongbong Marcos, kung ayaw mong matuloy itong people power, maging matino ka. Pakinggan mo ang taong bayan. Ako, ayaw kong mag... Ma